psychic ay ang taong naniniwala na siya ay may abilidad o kakayahan na hindi normal sa karamihan. Sila ay gumagamit ng extrasensory perception o sixth senses upang sila ay makatanggap ng mga impormasyon o makagawa ng mga bagay na hindi kayang gawin ng mga ordinaryong tao. Ginagamit din ang salitang psychic sa paglalarawan ng mga ganitong gawain. Sinasabing lahat ng tao ay may psychic ability, pero hindi lahat ay marunong kung paano ito gamitin. Kailangan pa ng matinding pagsasanay sa pamamagitan ng meditation upang mas mapalalim pa ang pag-unawa at pagtanggap sa sarili ng buo na may taglay kang kakaibang talento. May iba't ibang abilidad ang mga psychic o different psychic abilities. Clairvoyance. Ito ay ang kakayahang makakita o magkaroon ng mga pangitain. Ang mga clairvoyant medium ay may kakayahang makakita ng mga bagay na ipinapakita sa kanila sa mata ng isip o third eye. Animoy nagfa-flash sa kanilang isipan ang mga larawan ng tao, mga eksena, lugar, bagay, espiritu, simbolo at kulay. Clairaudience. Kakayahang marinig ang mga mensahe mula sa mundo ng espiritu. Ang mga mensahe ay ipinapadala ng direkta sa kanilang isipan. Sa madaling salita, nakakarinig sila ng mga boses, tunog o kahit anumang ingay na hindi naririnig ng mga ordinaryong tao gamit lamang ang kanilang ordinaryong pandinig. Clairempathy. Ang bawat isa ay maaaring makaramdam ng damdamin ng ibang tao. Ngunit ang mga empathic medium ay nakakaramdam ng mga emosyon hindi lamang sa mga tao, kundi pati na rin sa mga espiritu. Sila ay may kakayahang pakiramdaman pa ng mas malalim ang emosyon ng ibang tao, maging ang mga espiritu. Nararamdaman nila kung ito ba ay masaya, malungkot, o may galit at takot na dinadala. Clairsentience. Ito ay ang abilidad na makaramdam ng mga pangyayari na posibleng maganap o naganap na. Tinatawag itong gut feeling o intuition. Nararamdaman nila ang positive o maging ang negative energy mula sa ibang tao o espiritu. Malakas ang kanilang pakiramdam kung merong sakuna o magandang balita ang paparating. Clairalience. Ito ay ang kakayahang makatanggap ng mensahe mula sa mga espiritu o kahit anong impormasyon na kanilang nasasagap sa pamamagitan ng mga amoy. Hindi ito naaamoy ng mga ordinaryong tao. Halimbawa na lang, yung mga taong nakakaamoy ng kandila, amoy ng tabako o sigarilyo, o maging ang paboritong pabango ng isang taong yumao. Clairtangency. Kilala rin ito bilang psychometry. Maaari silang makatanggap ng mensahe sa pamamagitan ng paghipo o paghawak sa isang bagay na pagmamay-ari ng isang tao. Nakakaramdam sila ng vibration o energy na magsasabi sa kanila kung ano ang personalidad ng may-ari
at posible din nilang makita, marinig, maramdaman ang sitwasyon na nangyayari sa nakaraan o sa kasalukuyan ng isang tao. Astral projection. Ito ay ang paghiwalay ng diwa o espiritu sa katawan ng isang tao. Ito ay nangyayari sa isang taong nag-aagaw buhay, walang malay o kahit ang taong nananaginip. Ngunit, para sa isang psychic na may ganitong abilidad, ay kaya nila mag-astral travel kahit anong oras nila gusto. Hihiwalay ang kanilang mga diwa o espiritu papunta sa ibang dimension, anumang oras o kahit sila ay conscious. Mediumship or channeling ay ang kakayahang makipag-usap sa mga espiritu o mga kaluluwa ng mga taong yumaong. Psychokinesis or telekinesis. Ito ay ang kakayahang makapagalaw ng mga bagay gamit lamang ang kanilang isip. Retrocognition o postcognition ay ang kakayahang alamin ang pangyayari sa nakaraan o mas kilala sa tawag na manghuhula ng nakaraan. Telepathy ay ang kakayahan ng isang psychic na makipag-usap sa isang tao gamit lamang ang kanilang isip. Ilan lamang ito sa mga sinasabing kakayahan ng isang psychic. Ang iba ay nakakakuha ng impormasyon sa pamamagitan ng paggamit ng mga bagay katulad ng bolang kristal, tarot card o baraha, pagbasa sa mga guhit ng mga palad, at marami pang iba. Ang isang psychic ay karaniwang may isa o higit pa sa mga abilidad na maaari niyang gamitin ng sabay-sabay. Ngunit, bihira lang ang magkaroon ng lahat ng mga abilidad na nabanggit. Ang pinakakaraniwan naman ay ang pagiging clairsentience. Halos lahat ng psychic ay sinasabing malakas talaga ang pakiramdam sa mga enerhiya sa kanilang paligid kahit ito'y paparating pa. Bagamat sinasabing ang psychic ay isa lamang pseudoscience, na ang ibig sabihin ng pseudo ay hindi totoo, o mga bagay na walang scientific basis. Ngunit hindi natin mapagkakaila na maraming mga pangyayari sa mundo na hanggang ngayon ay hindi pa rin may paliwanag ng modernong teknolohiya. Mga ka-curious, maraming mga bagay sa mundo ang hindi kayang ipaliwanag ng kahit sino mang matalinong tao. Sabihin na natin, hindi pa ito napatunayan ng mga eksperto, ngunit hindi rin nangangahulugan na ito'y hindi totoo. Ika nga nila, being unable to prove scientifically it exists also does not prove the contrary.